Closed doors, I'm a fool for your love. Magandang araw muli sa inyong lahat. Jeronnix Woodworks at your service nagbabalik. Bago ka rito sa channel ko, huwag mong kalimutan mag-hit ng like, subscribe, and then syempre hit mo yung notification bell para updated ka sa mga bago nating videos. Salamat! So ayan mga ka-woody, meron tayong project dito. No? So Jeronnix Woodworks po mga kapatid. So ayan, sa mga hindi pa nakapag-subscribe sa ating channel, magyari na mag-subscribe na kayo. Hit nyo na rin yung notification bell para updated kayo sa mga bago nating videos mga ka-woody. So ayan mga ka-woody, ang ginawa natin dito, sinukatan natin siya, no? So kung mapapansin nyo, mayroon siyang tubo rito. So ang gagawin natin dito mga ka-woody is hanging cabinet na open shelves lang. And then sa baba, gagawa tayo ng pintuan ng lababo. So kung mapapansin nyo, ito yung itsura ng kitchen, ano? So dalawa yung lababo niya mga ka-woody, so gagawa natin ng 4 doors yan. And then, sorry, hindi pala 4 doors. 1 door dito, and then gagawa tayo ng modular dito na meron dalawang pintuan, ano? So meron divided into 2 shelves yung modular cabinet natin dito. And then dito, ang gagawin natin dito is maglalagay tayo ng foldable table na gagamitin natin yung na-order natin sa Shopee na. So mga ka-woody, bago natin simulan yung actual na pagtabas at pagsukat mga ka-woody, ito lang yung mabilis na drawing na ating project, ano. So open shelves lang siya mga ka-woody, hanging yan. So ang mangyayari, pag sa paghahang natin, ang mangyayari yan sa taas is magpe-French clit tayo. Tapos yung sa baba, gagamitan na natin siya ng screw, ano. So babaray na natin sa pader. Pero yung pinakakapit sa kanya, para hindi rin mahirapan yung tagahawak ko, is magpe-French clit tayo dyan. Para din maging matibay, ano. So yung total dimensions nito mga woody is 173. By the way, dalawang part yan, ano. Dalawang cabinet yan. L-type kasi yan. So ang gagawin natin is ito muna. Itong nasa front view natin, ano. So ito kasi yung pagpasok mo ng pinto ng kusina ng customer. Ito yung ating makikita, ano. Tapos yung sa right side naman ng wall, gagawa rin tayo doon. Ang sukat naman is 145 centimeters or 1.45 meters. Bali sa cutting, ito yung magagawa natin sa isang plywood mga ka-woody. Pero kapag nakat na natin itong mga dimensions na yan, not necessarily mabubuo natin yung pinaka-cabinet. So mabubuo lang natin sa cutting na yan, sa 10 cutting na yan, is yung pinaka-frame. Pinaka-frame lang yan mga ka-woody. Frame pa lang nitong cabinet natin, isang plywood na yan, ano? So sama natin yung vertical na nandito. So yan lang yung magagawa ng isang buong cutting ng plywood, okay? So ano pa yung hinihintay natin? So sukatan na natin to.